Panginoon po ang aming Beloved the Evangelist, Werdel Almeda, and Time Prophet God. Maraming maraming salamat po sa paglangis mo sa bawat bahagi na iyong banalagawain at tapos natigit sa pagkiris mo mainam sa aming kaligitnaan at bagong lahat kami nagpakumbaba lalo bang lingkod. Sa aming punagawang pagkukulang, pagkakamali, pagkasala ka kami at patawarin. Lubos at labis po kami nagsisi sa aking mga labi. Ikaw pong maglagay makatagal dapat because ikaw aking nasahan Bukas mo po ang pangunawa, kaisipan ng bawat na at patuloy magkaming samahan ng iyong kapangyarihan sa pangalan ni Jesus and we bind the power of darkness. I'm lifting doubt. Satan cast out, be bound into hell and be there forever in the name of our dear Jesus we pray. Amen and amen. Puna tikit sa lahat, ang pinamatas na pagpupulit pa salamat, alwalatian at kadakilaan ay tangi lamang sa ating Diyos na buhay at makapangyarihan, walang iba, sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo At ako po'y nagpabot ng dobling paggalang sa ating pong beloved Evangelist, Welde Almeda, the end-time prophet of our loving God, at patuloy ang ating pag-alala kilanman, hindi natin malilimutan ang mga turo at aral ni Niwan, ating beloved Evangelist and Pastor, our beloved Mama Dear. Uh, at nagpaabot ng paggalang pagbati sa mga beloved children. Ating beloved parents the Lord at magandang hapon po sa inyo lahat sa ating pinagpalang mga baguhan, mga viewers sa ating live webcast. at unang tigit, ako'y mabati ng Father's, Happy Father's Day sa ating pong beloved of Evangelist Almeda, the end-time prophet of our loving God, at sa lahat ng pinagpalang Ama ng Tahanan. Palakpakan muna natin ang ating mahal lakasin yung monitor ko. Medyo nahirapan ako magsalita. Dahil Father's Day po ngayon, mga minamahal, ang ating tatalakayin, pamagitan natin a perfect father. Isang sakdal na ama. Basahin po natin ang ating teksto. Sa mga kawikaan, 20 talatay 7, ganito po ang pagkasulat. Ang ganap na tao na lumalakad sa kanyang pagtatapat, mapapalad ang kanyang mga anak na sumusunod sa kanya. Amen. Lahat magsabi ng praise the Lord. Sabi ng ating nabasa mga minamahal, ang ganap na tao daw ay lumalakad sa kanyang pagtatapat. Ang ibig sabihin, ang isang ama na ganap, matuwid sa harap ng Diyos, ang kanyang paglakad ay tapat, mga minamahal, kaya naman sinasabing mapapalad ang kanyang mga anak na sumusunod sa Kanya. Sapagkat kung ano ang nakita ng Ama sa anak, mga na mahal yun ang Kanyang ginawa. Kaya kung ang Ama'y mapaglingkod sa Diyos, yun ang kakigislan. Mula magkaisip ang anak, yun ang kanilang susundin. Subalit kung ang Ama naman ay hindi lumakad sa pagtatapak at hindi lumakad ayon sa palatuntunan ng Diyos, hindi siya perpekto sa harap ng Diyos, mga minamahal, yung kanyang maling gawa, yun naman ang susundan ng kanyang mga anak. Kaya sabi ng ating nabasa, isa daw sakdal na ama, ito daw ay lumalakad na may pagtatapat sa ating Diyos. Kaya nga sinasabing nothing like a father. Ang ibig sabihin mga minamalang, ang isang perpektong ama ay walang katulad na isang ama. Dahil siya'y perpekto. Kagaya ng ama nating nasa langit, perpekto. Sinasabing siya'y walang katulad na isang ama, sinasabing nothing like a father. Basa. Dito po sa aklat ng Mateo, kapitulo 5, talatay 48. Kayong ngayong magpakasakdal na gaya ng inyong ama sa kalangitan na sakdal. Dito po sa aklat ng Efeso, kapitulo 6, talatay 4. At kayong mga ama, Huwag ninyong ipamungkay sa galit ang inyong mga anak, kundi inyong turuan sila ayon sa saway at aral ng Panginoon. Amen. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo'y magiging walang katulad na isang ama o sasabing perpektong ama, mga minamahan. Sabi ng ating nabasa, kung gagayahin natin ang ating amang nasa langit. Kaya sa Mateo 5.48, ayon sa ating nabasa, ang sabi rito mga minamahal, kayo nga'y magpakasakdal na gaya ng inyong amang nasa kalangitan na sakdal. Kasi merong isang Diyos sa langit, sinasabing ang isang Diyos sa langit ay sakdal. Siya ay perpekto mga minamahal. Kaya bilang isang ama, kung meron daw tayong gagayahin, ay gayahin natin ang ating amang nasa langit na sakdal. Yun ang ating tutularan, mga minamahal, para tayo maging isang sakdal na ama sa harap ng ating pamilya. Kaya dito sa Epeso, ang kabanata po ay 6, talatang 4. Ito naman ang ating supporting verse. Ang sabi rito, At kayong mga ama, huwag niyong ipamungkahi sa galit ang inyong mga anak, kundi inyong turuan sila ayon sa saway at aral ng Panginoon. So bilang ama pala, mga minamahal, para tayo maging perfectong ama at isang amang walang katulad, kung tayo pala ay magtuturo, mga minamahal, sa ating mga anak, ang sabi rito, tuturoan natin sila, mga minamahal, ayon sa saway at aral ng Panginoon. Ang ibig sabihin, kung ano yung nasa bala na kusulatan, mga minamahal, yung palang ituturo natin sa ating mga anak. Ngayon, kung tayong ama, mga minamahal, hindi natin alam ang salita ng Diyos. Ano nga yung salita ng Diyos ang ituturo natin sa ating mga anak? Kaya nga maraming naging sirang pamilya, nawasak na tahanan, mga anak na walang galang sa kanilang mga magulang, mga minamahal, dahil hindi na ituro ng ama ng tahanan ang turo at saway na ayon sa turo ng Panginoon. Pero sa ating pinagpalang gawain ito, sa Jesus Mercoset International Ministry, na pinangunahan ng ating beloved Perez and the Lord, ating na, napakinggan sa mga buhay na patotoo, mga minamahal, mga anak ng tahanan na ngayon ay sila ama na, na, sila ay humiwalay sa kanilang mga magulang sa sama ng loob, mga minamahal. Merong pang nagbalak na patayin ang kanilang mga magulang, subalit nang sila ay makakilala sa malapay noon, yung kanilang galit, ay binago ng pag-ibig ng ating pinakamamahal na Yeso Kristo. Napalitan ng pag-ibig. At itong mga anak na dating anak na namumuhi o nagagalit sa kanilang mga ama, mga minamahal, ama na rin sila ngayon, mga minamahal, at yung kanilang mga anak ay dinalila sa gawain ng ating mahal na Panginoon. Ito pala isang, ma isang ma mahalagang bagay, mga minamahal, para tayo tawaging isang ama na walang katulad at maging isang sakdal na ama. Kung magbibigay tayo ng turo, ang ibigay nating turo at saway ay aring sa turo at saway ng Panginoon. Ang ibig sabihin, hindi yung sa ating sariling karunungan, mga minamahal, na kapag ayaw gawin yung gusto natin, mga minamahal, ay magbibigay tayo ng chastisement sa ating mga anak na hindi ayon sa turo at aral ng Panginoon. Minsan kasi, mga minamahal, kagaya ng kapitbahay namin, inuutusan niya yung kanyang anak na bumili ng sigarilyo. Mga bata pa kami, naglalaro kami ng text. Alam niyo yung text, mga minamahal? Yung mga play card na maliliit noon, yan ang usong laruan namin noon. Inuutusan ng tatay niya, yung kalaro namin, ayaw sumunod, mga minamahal, hinambalos ng tatay niya sa harapan namin. No? Hindi yun aral at saway na turo sa Panginoon. Ay, tinuturo na, inuutos naman ng tatay niya, ay bumili ng bisyo, mga minamahal o meron namang tinuruan, o bumili ka lang, ibili mo ako ng sigarilyo, sumunod naman yung anak, mga minamahal. Aso sinunda ng panibagong utos, anak, bilhin mo ako ng sigarilyo, pakisindihan mo na rin. O hindi sinindihan ng anak, mga minamahal, hindi ba? Kaya sa susunod, yung bata, gustong gusto na lang bumili ng sigarilyo, Tag siya na ang tagasindi, mga minamahal. Kaya pagdating ng panahon, yung sigarilyong inutos ng tatay niya, pagdating sa tatay niya, kalahati na lang. Bakit? Eh nagustuhan na mag na niyo ng bata. Yun ay sinasabing turong hindi ayon sa turo ng Panginoon. Kaya daw ang isang amang walang katulad at perpektong ama ang sabi, kung siya'y magtuturo at magsasaway, magturo siya at sumaway siya na ayon sa turo at saway ng Panginoon. At ang sabi mga minamahal, dito dumarating yung sinasabing father's care. Father's care ang ibig sabihin pangalaga ng isang ama. Ano ba yung sinasabing pangalaga ng isang ama? Basa. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo G, versikulo 29. Hindi ba ka pinagbili na isang beles ang dalawang maya? At kahit isa sa kanila'y hindi nauhulog sa lupa, kundi hindi pinaintulot ng iyong ama. Dito po sa aklat ng Kawikaan, Kapitulo 23, Versikulo 24, tuloy ang basa hanggang 26. Ito po nakasaad. Ang amang matuwid ay nagagalak na lubos, na siya nagkaanak na pantas na anak na nagagalak sa kanya. At nangangatuwa yung ama at iyong ina at nagagalak siyang nanganak sa iyo. Sa 26, anak ko, Ibigay mo sa akin na iyong puso at malugod ang iyong mga mata sa aking mga daan. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sinasabi itong Father's Care, mga minamahal. Sabi ng ating nabasa, Mateo 10, ang talata ay 29, ang sabi rito, hindi baga ipinagbibili ng isang beles ang dalawang maya at kahit isa sa kanila ay hindi mahuhulog sa lupa kundi pahintulutan ng iyong ama. Ang ibig sabihin, mga minamal, kung yung maya, yung ibon, sabihin, ipinagbibili ng dalawang bele, sabihin natin, dalawang piso sa ating currency, mga minamahal, hindi sila pinabayaan ng ating amang nasa langit. Iniingatan sila, mga minamahal, eh di lalo na tayo, na meron tayong amang sa langit na nag-iingat sa atin. Ang ibig sabihin, kung ang mga maya hindi pinabayaan, tayong anak ng ating amang nasa langit, ng Diyos, ng Diyos na makapangyarihan, hindi tayo pinabayaan. Gayun daw ang sinasabing father's care o pangangalaga ng ama. Kaya nga merong isang istorya, mga minamahal, mahirap silang pamilya, pero isang napakaligayang pamilya. Dahil meron silang siyam na anak, limang, apat na babae, at limang lalaki, mga minamahal, gayong ang hanap buhay ng kanilang ama ay isang construction boy lamang. Itong mga bata, mga minamahal, kinasasabi ka nilang uuwi ng tahanan pagdating ng alas 5 ng hapon yung kanilang ama galing sa construction, mga minamahal, na merong dalang pasalubong. At pagkatapos, mga minamahal, yung kanilang pag-aaral tuloy-tuloy lang Nainggit yung kanilang mga kapwa-bata, mga minamahal, dahil lima silang magkakapatid, pero uh, siyam silang magkakapatid, pero dire-direcho yung kanilang pag-aaral, nasuplayan yung kanilang pangailangan, at palagi pa silang may pasalubong. Yung ugali ng kanilang ama, mga minamahal, yung care ng ama, sinasabing father's care, ipinagmalaki nila yun sa kanilang mga kaibigan, sa eskwelahan, sa kanilang makalaro, mga kalaro, mga minamahan. Kaya doon nila nakita, meron silang kaklase mga minamahal, mayaman daw sila. Masarap ang pagkain, mga minamahal. Marami daw silang pera, pero yung tatay nila halos hindi nila makita sa tahanan, mga minamahal. Meron naman silang kaklase mga minamahal na maganda naman daw ang halap buhay ng kanilang tatay. Nag-uopisina, umaalis na may case na dala, nakakurbata, pero pag-uwi sa bahay, walang dala, kahit pa lubong, mga minamahal. Ngayon isang araw, hindi na umuwi yung kanilang ama at nakatanggap yung kanilang ina ng tawag galing na sa pulis, mga minamahal, dahil yung palang kanilang ama ay nabundol na sa sakyan at binawian ng buhay sa hospital. Alam niyo kung ano yung kanilang natuklasan? Yung natuklasan nila, mga minamahal, kaya pala sila palaging may pasalubong. Dahil yung kanilang tatay sa trabaho, bagamat mabigat ang trabaho sa construction, hindi siya nagbe-break, wala siyang break time, yung kakainin niyang tinapay at malamig na tubig na pambili, iipunin pa niya yon para pag uwi niya, meron siyang ipapasalubong sa kanilang tahanan, sa kanilang mga anak. Pagdating naman, mga minamahal ng tanghalian, ang nagkukwento na ay yung kanya makasama sa trabaho, nagtataka sila. Bakit itong si Pedro na kanilang kasama, kapag tanghalian, mga minamahal, walang ulam. Meron siyang dalang kanin, pupunta siya sa kantin, hihingi lang lang sa bawang, mga minamahal. Hindi po siya bumibili ng ulam. Ang ibig sabihin, mga minamahal, tinitipid niya yung kanyang pera na pamasahi lamang. Magdadala siya ng kanin, pero pagdating sa kantin, mga minamalingi lang siya ng sabaw. Mainit na sabaw o kaya kung anong merong ulam na adobo. Kasi ako lumaki ako sa bangketa, ganun ang style mga minamali. Eh. Bili ka ng kanin. Sa Munoz noon, limang piso pa lang ang kanin. Punta ka sa kantin, pwede makikiki ng sabaw ng adobo. Walang bayad yun, sabaw lang ng adobo. Eh. Bibigyan ka ng tatlong kutsara. O kaya kung anong sabaw nila na libre, hingi ka, ayun na rin ang ulam mo. Ilalagay sa kanin yon sa sa kanin, sa loob ng plastic, ibubul yung plastic, tsaka pag halu bubuksan yung dulo, oh, yun ang kakainin ng mga batang bangketa, mga minamahal. alam ko yun eh. Ayun ang istorya pala. Kaya pala, sila'y napapag-aral, mga minamahan, at merong ipinagbilin yung hospital bago na lagutan ng, ng uh, hininga yung kanilang ama, yung daw bag na lagi niyang dala ay kung maaari, ibigay doon sa kanyang pamilya. Yung bag, mga minamahal, empty bag yun. Ang laman lang nun ay damit, yung lagayan niya ng kanin, mga minamahal. Pero nagtataka sila, bakit yung pinakadulon nito ay napakabigat? Nung pala, mga minamahal, yung pang naiipon niyang pera, doon niya inilagay para pag nag-college na yung kanyang mga anak, ay nakahanda na siya na ito ay pag-aralin. Kaya sinasabing itong a perfect father at sinas sinasabing father's care, kung paano ang ating amang nasa langit, ang isang maya, hindi niya papabayaan, lalo na tayong anak niya, hindi niya papabayaan. Gayun din ang pag-aalaga ng ama. Akala ng mga anak, mga minamahal, basta-basta lamang ang buhay ng isang ama. Na gusto nilang humingi ng pera, magpabili ng gadget, humingi ng kung ano-anong contribution, pang field trip, akala nila easy money na kayang ibigay ng kanilang ama. Hindi nila alam yung kanilang ama halos hindi na kumakain mga minamahal. Baka nga isang araw hindi na uuwi dahil lahilo na pala sa daan. Nasagasaan na pala. Wala na palang buhay mga minamahal. Huli na bago malaman ng mga anak na yung kanilang mga ama ay nagtitiis para sa kanila sapagkat sila'y lubhang inaalagaan ng kanilang mga anak, mga ama. Yun ang sinasabing father's care, mga minamahal. Kapag sinabing father, ikaw ang sinasabing haligi ng tahanan, mabigat ang iyong obligasyon. Dahil pinili mo na ikaw ay magkaroon ng pamilya. Pagkaroon, nagkaroon ka ng pamilya, hindi ikaw ang aalagaan ng iyong pamilya. Ikaw ang mag-care, ikaw ang mag-aalaga sa iyong pamilya. dahat ng ama, pumalak pa. Kaya merong sinasabing father's law. Padaslaw ang ibig sabihin, batas ng ama. Merong batas ang ama na dapat sundin bilang isang amang nangangalaga sa buong pamilya. Basa. Dito po sa Aklat ng Kawikaan, Kapitulo 1, ang versikulo po ay 8 hanggang 10. ko, dinggin mo ang turo ng iyong ama at huwag mong pabayaan ang kautosan ni ng iyong ina sapagkat sila'y magiging tali ng biyaya sa iyong ulo at mga kwintas sa gilid ng iyong liig. Anak ko, kung ikaw ay hikayatin ng mga makasalanan, huwag mong tulutan. Amen. Lahat magsabi ng praise the Lord. Itong sinasabing Father's Law o Batas ng Ama. Sabi ng ating nabasa sa verse 8, Anak ko, dinggin mo ang turo ng iyong ama at huwag mong pabayaan ang kautosan ng iyong ina. So ang ama ng tahanan, siya ang haligi ng tahanan at ang ina naman ay sinasabing ilaw ng tahanan. Kaya nga magiging matibay ang isang pamilya dahil may haliging matibay at may ilaw na maliwanag. At ito'y nagiging matibay at nagiging maliwanag ang sabi, kung susundin mo ang turo ng iyong ama, sabi ng ating nabasa mga minamahal, at iyong didinggin ang kautusan ng iyong ina. So, dinggin mo ang utos pagturo ng iyong ama at dinggin mo ang katusan ng iyong ina. Ito sinasabing father's law, mga minamahal. Ibig sabihin, sa loob ng tahanan ay merong batas. Ang gumagawa niyan, ang haligi ng tahanan na siyang ama at ilaw ng tahanan na siyang ina. Gagawa sila ng batas, mga minamahal. Kaya sa mga kabataan, kung inyong, ano inyong napakinggan, sinabi ng na inyong mga magulang, yun ang inyong susundin. Dahil yan ay batas na tahanan. Na dadating ang araw, kayo rin ay magiging ama at ina ng tahanan. At sa inyong pagiging ama at ina ng tahanan, gagawa rin kayo ng batas sa loob ng inyong tahanan. E ang sabi ng verse 9, sapagkat sila'y magiging tali ng biyaya ng iyong ulo at kwintas sa ligid ng iyong leeg. Dito pala sa, dadating sa iyo ang biyaya. Magiging kwintas sa iyong leeg at magiging biyaya sa iyong ulo kapag ang batas sa iyong tahanan na ginawa ng iyong ama't ina ay sinunod mo, ikaw bilang anak. Pero bilang anak, kapag hindi mo sinunod ang batas sa iyong tahanan na ito'y nilikha na amendahan ng iyong ama't ina, asahan mo malayo ka sa biyaya. Dahil hindi ka nga nakasunod sa batas sa loob ng tahanan, darating ang araw, anong batas sa iyong pairalin pag ikaw ay amana ina. Kaya hindi darating sa iyo ang biyaya ng ating mahal na pinoon. Kaya ang sabi rito sa Talatang Diyos, Anakon, kung ikaw ay hikayatin ng mga makasalanan, wag mong tulutan. Dahil minsan may kaibigan kang magsasabi sa iyo, mahikpit ang tatay mo, mahikpit ang nanay mo, o di nahikayat ka, o nga, ay ka, dito na lang tayo, magmarkada na lang tayo, lumayas na tayo, lumayas ka naman, mga minamahal. O walang biyayang naghihintay sa'yo. Kaya sabi, wag mong tulutan. Hikayatin ka ng mga taong ayaw sumunod sa tinatawag na kalooban ng Diyos. Ulitin ko lang, anak ko, kung ikaw ay hikayatin ng mga makasalanan, wag mong tulutan. Ibig sabi, wag mo silang pahintulutan. Kundi kung ano ang napakinggan mo na batas sa inyong tahanan, sinasabi ng iyong ama, sinasabi na iyong ina, yan ang gawin mo bilang anak. Dahil sa paraan na yan, ay darating sa iyo ang biyaya ng ating mahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. yating e tingnan niyo, yung, yung, mga, mga anak na masunurin, mga minamahal, sila ang pinagpala ng mahal na Panginoon. Di ba? Yung anak na masunurin, sila ang pinagpala ng mahal na Panginoon. Ako sasabihin kong masunurin ako kasi sabi ng lalay ko, ako kunin ko kasi criminology, mga minamahal. Mahilig ako sa baril-baril eh, sa karakarate. Diyan ako mahilig eh. Sabi na nanay ko, anong criminology, criminology? Mag-architecture ka. eh. di, tinuwa ko architecture, masunurin ako eh. Eh mag-architecture, mga minamahal. Napakahilap niyan. Halos wala kang tulog, mga minamahal. Kasi masunurin nga ako eh. O, sasabihin ko namang pinagpala ko ng ating mahalapay noon. Dumaan ako sa trials, nagkaroon ako ng ketong paraan lang para makilala namin ang ating pinakamamahal na Yeso Kristo. Ngayon, kung biyaya ang pag-uusapan, sasabihin ko, pinagpala ako lubos ng mahal na Pinoon. Sinasabi ko nga, mga minamahal, na yung makapatid kapatid ko, kinasal sila. Tag isang daang libong tinanggap nila sa nanay ko. Pero ako na ako'y kinasal, hindi ako kumingi kahit singko, mga minamahal. Bakit? Dahil sapat na sa akin ang biyaya ng ating mahal na Panginoon. Kaya yeah, nasa iyo ang biyaya ng Diyos. Bilang anak, kung ikaw ay magiging masunurin sa iyong ama at ina. And finally, mga minamahal, dahil ang ama ay naging perfect father, kagaya ng ating amang nasa langit, meron tayong tinatawag na firm families. Firm families ang ibig sabihin niyan, matatag na pamilya. Ang pamilya mo ngayon ay matatag, magkakaroon ka ng pamilya, magiging matatag sila, at sa na pamilya muli ay magiging matatag sila. Ibig sabihin, sila'y pamilyang kasama sa mga anak ng Diyos, tagapagmana ng buhay na walang hanggang. Last verse, maghanda ating manugtog, mga magpawin. Dito po sa Ecclesiastes, Kabanasa 4, Tarata po inuibi, hanggang 10. Dalawa ay maigi kaysa isa, sapagat sila'y may mabuting kagantihan sa kanilang gawa sa Diyos sapagkat kung sila'y mabuwal, ibabangon ng isa ang kanyang kasama. Ngunit ang Abania sa nag-iisa pagkasiya'y nabubuwal at walang iba na magbabangon sa kanya. Amen. Amen. Sabi ng ating nabasa, mga minas, sa verse 9, dalawa ay maigi kaysa isa sapagkat sila'y may mabuting kagantihan sa kanilang gawa. Ang ibig sabihin, kung sa isang tahanan, hindi lamang ama ang susunod sa kalooban ng Diyos. Ang ina ay susunod sa kalooban ng Diyos. Ang mga anak ay susunod sa kalooban, kalooban ng Diyos. Ang meron sila ay matatag na pamilya. At yung mga anak ay magkakaroon ng panibagong pamilya. At yung anak ng anak ay magkakaroon uli ng bagong pamilya. Dahil nagkakaisa silang sumunod sa kalooban ng Diyos ang tawag sa kanila firm family families o matatag na pamilya. Kaya sabi ng verse 10, sapagkat kung sila'y mabuhal, ibaba ibabangon ng isa ang kaniyang kasama. Ngunit sa abaniya na nag-iisa, pag siya'y nabuhal, walang iba na magbabangon sa kanya. Naunawaan niyo yung ating nabasa sa verse 10. Dahil kung isa lang daw ang ama ng tahanan na sumusunod sa kalooban ng Diyos, ang sa pag nabungal siya, wala nang magbabangon sa kanya. Natapat kung sila'y higit sa isa, mga minamahal, kung siya'y mabuwal, merong babangon sa kanya. May magkocomport sa kanya. Ang bawat pamilya ay magtutulungan pagdating ng tinatawag na pagsubok para hindi sila mabuwal, sila'y mulit, muling tatayo para patuloy na maglingkod sa malapay noon. Ang tawag sa kanila ay firm families dahil meron silang tinatawag na perfect father. Tayong lahat ay tumayo. At umawit sa malapeno meron kayong dalang mga baguhan mga minamahal dalhin niyo sila sa harapan paigmana sagerahe na sa labas anyayahan din sa loob sa celebration natin ng fathers day ilawang paraan ng ating malapeno upang sila'y makalabi awitin natin ang awiting amang Mapagmahal. लगा की नाती Ayo. sa langit na ating pinaglilingkuran. Hallelujah, hallelujah, para sa ating mga minamahal na mga bisita. Kayo po ay totoong pinagpala ng ating dakilang Diyos. Sapagkat alam namin ang mahal na Panginoon, ang siyang nag nagdala sa inyo dito sa tunay na iglesia ng ating pinakamamahal na Panginoong Iso Kristo. Mga minamahal, mayroon pong apat na reglamento ng kaligtasan na dapat ay maganap sa inyong buhay upang kayo po ay maging tagapagmana ng kaharian, kaharian ng langit at buhay na wala hanggan. Ang una po, yung tinatawag na pananampalataya. Kinakailangang sumampalataya ka sa nag-iisang Diyos na bumaba mula sa langit at nahayag bilang isang tao upang magdusa at mamatay sa krus ng kalbaryo para sa kasalanan ng buong mundo at nabuhay maguli upang patunayan na siya ang nag-iisang Diyos wala nang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus Kristo. Ang ibig sabihin ng pananampalataya ay paniniwala at pagtitiwala sa ating dakilang Diyos. Ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos at siya ang tagapagbigayganti sa mga sa Kanya'y nagsisilapit. Amen. Pangalawa po yung Dios na pagsisisi. Kinakailangang pagsisihan mo ang lahat ng iyong mga nagawang mga pagkasala at iwanan. Ang makasalan ng buhay na kailanman ito po ay hindi mo na babalikan pa. Ang kasalanan ito po ay kinakailangang pagsisihan at kailanman ito po ay hindi na babalikan pa. Kapag nakita ng ating dakilang Diyos na naisip pong totoong magbago upang maging banal at matuwid sa harapan ng ating dakilang Diyos, kayo po ay kanyang tutulungan. Ang pangatlo po ay bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus Kristo. Yan po ay nakasulat sa Aklat ng Magawa, Kapitulo 2, ang versikulo po ay 38. Ang sabi ng Biblia, magsisi kayo at magbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Yesu Kristo sa ikapagbabatawad ng inyong mga salanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po ay hindi pag-anib sa panibagong reliyon o sikta. Hindi po mga minamahal. Ito po ay pagsasakatuparan kung ano po ang isinagawa ng mga apostolis dalawang libong taon na ang nakalipas patuloy po nating isa sa gawa ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus Kristo na ayon sa ating nabasa ito po sa ikapagpapatawad ng ating mga kasalanan at tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ang Pang-apat po ay hindi na po kayo ang gagawa Ang ating dakilang Diyos na po ang siyang gagawa nito bautismo sa Espiritu Santo ang ating dakilang Diyos kanya po kayong babautismuhan ng kanyang banal na espiritu sa takdang panahon habang kayo po ay nagpapatuloy sa pagdalo sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos at kayo po ay nagsusumikap ni na isagawa ang banal na kalooban ng ating dakilang Diyos, ang banal na Espiritu na may tanda ng pagsasalita ng iba't ibang wika. Yan po ay darating sa inyo ang ikaapat na reglamento ng kaligtasan, bautismo sa Espiritu Santo. Sa ating mga minamahal na mga bisita, pakitaas po ang inyong dalawang kamay. Yan po ay tanda ng inyo pong pagsuko sa harapan ng ating mahal na Panginoon at sundan niyo po ko sa panalangin aking sasabihin kasama po yung tao sa pusong pagsisisi. Sabihin niyo po, Dakila at magpala po naming Ama, Diyos na pangyarihan sa lahat, sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Mahal na Panginoon, ako po ay isang taong makasalanan at ako po ay lubos na nagsisisi sa lahat ng aking mga nagawang mga pagkasala mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Mahal na Panginoon, tinatanggap kita ngayon bilang sarili kong tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Iligtas mo po ako maging ang aking mga mahal sa buhay. Gawin mo po ang tunay na kristyano sa isip, sa salita, sa puso, sa gawa, at sa katotohanan. Isulat mo ang aking pangalan sa aklat ng buhay, dyan sa langit. Ang lahat ng ito'y aking samot na langit sa matamis at maapangyarihang pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen. Hallelujah. Kami na po manalangin para sa inyo. Hallelujah. Nakilaan mo, magpala po namin ama sa langit, Diyos na maapangyarihan sa lahat sa matabis at mapangyarihang pangalan mo aming pinakamamahal na Panginoong Hesuso ng dalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ibanghilista. Aming po minamahal na Pastor Wilde Estrada Almeida ang imbanal na propeta sa huling kapanahon ng ito na kilang Diyos kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa iyong mahal Panginoon sa mga kaluluwang tumanggap sa iyo na kilang Diyos sa araw na ito aming minamahal mga bisita. Kahabagan mo sila at pagpalain mahal Panginoon. Iligtas mo sila sila maging ang mga mahal sa buhay. Nakilang Diyos, haleluya, pagkaluban mo ng pagkakataon na sila'y aming makasama sa paglilingkod sa iyo hanggang sa maligayang pagbabalik. Ang lahat ng ito'y aming samot na sa matamis at mapangyarihang pangalan ni Jesus. Haleluya, haleluya, haleluya. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mga minamahal na mga bisita na tumanggap sa mahal na Panginoon. Ang una at ikalawang reglamento ng kaligtasan inyo na pong naisagawa, ang kulang po, bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Iso Kristo. Pagkatapos ng banalagawain, kayo po ay magpabautismo para makumplito nyo pagsagawa ang mga reglamento ng kaligtasan purihin ang ating dakilang Diyos at ay po ituloy-tuloy na mga minamahal sa ating pong pangailangan at mga pagkataon po ay akin na pong pinagkakaloob sa ating beloved ordained preacher, Fred Ignacio. Amen. Praise the Lord. God bless you po, beloved brother. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos. Ito po ang pakatandaan natin, mga minamahal, sa lahat na narito, Isipin po natin ang Diyos natin may kapangyarihan. Kung sisigaw man tayo, hindi natin magawa ng biernes Ngayon tayo sumigaw na may pananampalataya. Huwag natin gawing biro, minamahal ko. Yung ating pag-cast out. Kasi kung minsan, ang cast out natin, minamahal ko, ang isip na sa labas na. Tandaan po natin, minamahal. Kung hindi man natin mapalayas yung mga espiritong nasa atin, minamahal ko, yung po nasa mga kapitbahay natin, minamahal po mga mahal natin sa buhay, kaibigan, kailangan nila ang makapangyari ang salita ng ating dakilan Diyos. Tayo po'y manalangin, praise to God, hallelujah. Takila at magpahala ng mga mga Diyos, makapangyarihan sa iyong pangalan, aming pinakamahamahal na pangsus. Pinakamahamahal na pangroon, kami pinagpupuro, nagpapasalamat ko, O Diyos, sa malayang pagkakataw, pinakalawas sa bawat isa amin. Tayo po mapag-aral yung mga salita ang aming dalangin ng Diyos. Hallelujah. nagsusumamo kami, humingin ng tawad sa mga pagkukulan, makainan na pagbigyan, Patawad po, kami po sa nagsisisi. Dalangin po namin ng Diyos. Hallelujah. Patuloy ang pagbibigyan ng kalakasan, kalusugot, pag-iingat, pagpapala, mahabang buhay sa aming minamahal. At ginagang ng Pastor Evangelista Willy Strada Almeda, ang iba ng na The beloved children, children of no, the grandchildren and great grandchildren, and at po ng mga ngaral, at po ng mga gawat, may sa buong Pagpalaan mo ka sa ano ito, tugunan mo pa nalang ng batis sa amin, mga minamahal, sa aming mga webcast viewers, maging sila pagkakataon, makapagalingkod sa iyo, Ipatong ang kamay sa cellphone, sa iPad, o sa television, mga ating sawayin ang diboyong karangdaban na sa ating mga katawan. Sabay-sabay time lang. Pag sinasaway ang mga diboyong karangdaban, devils of sickness and disease, kasaut, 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 Be healed right now! Hallelujah! Be healed! In the mighty name of Jesus! Be healed right now. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Purihin natin ang kilig Diyos. Purihin ang ating pinakamamala, Panginoon. Hallelujah. Purihin ang ating dakila, Diyos. Sa pasimay pa tayo ina-mahal. lubos tayo na tatlong beses. At sabi na pagsigaw na Hallelujah, praise the Lord. Gawin natin. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ating dakila, Diyos. Maraming salamat sa ating mga Panginoon.